At Lord God, patuloy na pagprotekta sa bawat isa po sa amin. Lord God, even Lord God, sa tatayo sa gabing ito, Panginoon, Lord God, let that anointing will flow upon our life, O God. At Lord, sa mga makikinig din po, Panginoon, ay ikaw po, Panginoon, ang magbibigay ng kaalaman, Panginoon, pangunawa sa bawat iyong salita, O God. Father, we thank you and we praise you, Lord God. We glorify your name. In Jesus' name we pray. Amen. Bawat isang sa panalangin, yung last week na pagpunta namin, ganitong oras noong Tuesday ay pa-travel kami, kaya nasa Laguna kami, tapos diretso ng Sorsogon. So, yung kinabukasan kasi, Wednesday last week ay nag-share, merong women's conference ng buong Sorsogon, at invited kami na mag-minister at mag-share. So, we thank God sa pagkilos ng Diyos sa Sorsogon. And actually, nung shinare natin sa kanila yung shalak anointing, talagang nagrema sa kanila. And they were very thankful at talagang ginamit nila yung shalak as a declaration in faith na sa mga anak nila, tinuro sa mga churches, at kaya we thank God because itong 2025, we are walking in the Shalak anointing. Amen! Ayan, nung nag-share kami doon, nag-share ako ng Ladies on Bended Knees, and